Ayan na tayo. Hello, good evening! Ayan na tayo. Kakaloka. Good evening, good evening, good evening! Welcome na naman sa isa na namang live stream dito sa ating Shaneru! This is your Miss A. Hello! Ayan. Nag-aantay lang ako ng aking kasama. Diba? Baka mamaya may kasama pala ako dito, hindi ko lang nakikita. Kalorki! Gora! Kakaloka! Yun! Alright! Sabi na Tony Libarne, hello Epic Narrator! Good evening! Epic Narrator, nakakaloka! Ayan, alam niyo ba, nasa work ako kanina, nagmamadali ako. Kung pwede nga lang alam yung kung gusto ko nang ano eh, wag na magtrabaho eh. Dahil talagang sobrang uwing-uwi na ako kanina, gravity, sa totoo lang. Sobrang uwing-uwi na ako kanina dahil gusto ko na i-content itong aking lolo. Na-miss ka namin. Are you sure, Epic Narrator? Hello! Sweet Sense, hello! Amy Raps yung naunahin na. Ang aga ni Amy, Miss Amy Raps niya. Thank you so much. Journey to Understanding. Hello, Sir Jerry. Good evening! Si Chris Mitsuki. Ayan, thank you so much, thank you so much. Nakakaloka. So ito ah, uumpisan ulit natin. Ito, anak ng pujat, itong si Chupaeng. Nagdo-doktor naman ngayon. Sino to si Arnold Santos? Present, hello, thank you so much. Bago magkalimutan at bago magkasakita na naman, bago ko kumontrata naman kukulam, mag-like na kayo. Mag-like! Pilitan talaga, pilitan. Anyway, nakakagulat. Ito ha, kasi nakita ko, alam mo naman, sinasubscribe natin itong si Gossip Central. So nakita ko to kay Gossip Central. Itong si Chupaeng, di ba? Ang best in everything, di ba? Nagdo-doktor naman na ngayon. Para ni Pidol, hello, gandang gabi, thank you so much. Adok Alona, Doc, isa na rin akong doktor ngayon. Thank you so much, Epic Narrator. Si Ayans Daily Dose in Tunades, kumakaway sa atin. Hello, Amy Raps. I won! Ayan, iinit na naman na ulo natin dito sa topic. Ito, nakakaloka. Hi, Miss Chibi. Good evening sa lahat na sabi ni Miss Chibi. Thank you so much. Good evening to all those, sabi ni Lord Glenn. Nakakaloka. Ito na. Yun. Alright. Si Ivan Serbo. Hello, mami. Hello. Parang si Sir Ivan, parang ngayon lang kita nakita. Anyway, ito na, nakakaloka. Kanina ba, nagla-lunch ako kanina eh. Break time ko kanina, mga 3 yata yun. Nakita ko yung ano ni Gossip Central. Shout out kay Gossip Central, hello. Na uminit ang ulo ko. Alam mo yung habang nagtatrabaho ka, gusto mo nang lumayas. Alam mo yung gusto ko, iuntog yung ulo ko sa papel para makita ng aming manager na ako'y duguan para payagan akong uwi. Yung ganun ba? Okay. Sabi ni Sir Jerry Chibi, kung nagsawa ka na daw ba sa usapang opinion sa Discord. Nakakaloka. Wag naman, Miss. Hindi talaga sobrang uwi-uwi na ako. Tapos si Bukeke pa. Ito pang si Maharlika. Bibigyan pa natin ng reaction video. Ito si Maharlika Jutang Ginamers. Ay. Bibigyan pa natin ng reaction video si Jutang Ginamers. Si Mera L. Nasin, ha-habis and everything. Si Serapi. Doktor siya ngayon, bukas general. Next day, become a lawyer. Lahat yan! Alam mo naman si ano yun. Alam mo naman si Rafi Monyo. Siya yung ano yung ang tipo ng lalaki ng mga babae. Lahat nasa kanya na. Bloody livestream, nakakaloka. Diba? Anyway, simulan natin ha. Simulan natin itong si Dr. Chupaeng. Pakinggan natin. Pakinggan natin si Chupaeng. Wait lang, ha? All right. We'll investigate this on your claims. Start tayo, ha? All right. Go. We'll investigate this on your claims. We'll be happy to receive any knowledge that your office has. And to, ano to po si Chef Gossip Central, ha? Nakita ko sa kanya to, eh. Okay. An observation that I have, Dr. Head, in the past. Bakit po sa mga ospital, ang mga gamot ay mamahal. Especially po when it comes to inpatient. So hindi po nabibigyan ng option ang pasyente. Kung ano ibibigay sa kanila,
yun na lang po talaga ang tatanggapin nila. At bakit po branded? Dapat po pag sa mga public hospitals, habang maaari, dapat yung mga gamot na kinikerry po ay generic. Do you agree with me, Doc? Kasi most of the patients that go to the public hospitals are poor. So why give them branded medicines? Agree po. Wait lang. So parang ang sinasabi dito ni Rafi Monyo, ni Chupaeng, bakit daw sa mga public hospitals, bakit may mga branded na gamot? Siyempre, mga puwi daw ang nandun. So, dapat generic lang. So, alam mo yun? So, pag mahirap ka ba, wala kang karapatang uminom ng branded na gamot? Hindi ko alam, ha? Parang na-offend ako dun, eh. Although, I can buy naman branded medicine, ano? Pero alam mo yun, kawawa naman yung mga pobre at saka yung mga hampas lupa. Diba? Dahil ba mahirap sila? Dahil ba sa public hospital sila nagpupunta, dapat talaga generic lang sila? Diba, dapat mo bang questionin yun? Hindi ba sila pwedeng uminom ng mahal na gamot? Diba, hindi ba pwede sila makatikim ng quality gamot? Kailangan ba talaga pag sinabing pobre ka o hampas lupa ka, kailangan generic ka lang? Hindi ko minamalitang generic, ano? Kasi ang gamot din naman, minsan hiyangan din yan, eh. Pero for you to say na alam mo naman ang mga tao dyan sa public hospital, mga mahihirap lang. Dapat wala ng branded dyan. Hindi ko alam kung ano talagang concern mo. Diba? Nakakabwisit. Kawawa naman yung mga mahihirap. Jack of all trades. Master of none. Ayun, no? Kaya sinagot na pala ni Sir Ivan. Thank you so much. Wang Watanabe, hello. Oy, thank you sa paglalay. Thank you so much. Lord Glenn, like that. And thank you so much. Okay, tuloy natin, ha? Of medicines in public hospitals is by public bidding, 9184. At kuminsan, ang nananalo po ay yung branded. But most of the time, alam ko, generic ang mas mura. So yun ang nananalo. Kaya nga po, okay, so bakit nyo ipapayaga mag-bid pala itong mga branded kung sila'y mamahal? I'll give an example, Doc. I'll give an example. Bakit daw pinapayagan na mag-bid ang mga branded ay ang mahal? Hindi ba pwedeng may ibang option sa ospital? Kailangan ba pagka public hospital automatic puro generic? I mean, Rafi Monyo, logic lang, eh. Dapat wala bang ibang option? Pag mahirap ka, wala kang option. So kailangan generic ka lang. Oh, may gulay, kawawa naman. Si Real Nantib, hello. Okay, sabi na ibig niya dalawang uri ng anuman ang gamot na binibigay ng doktor, generic and branded, pipili ka na lang kung anong gusto mo. From Andrew Tang, hello Andrew Tang, Miss Alona, the best talaga si Doc Rafi and General Manager ng Universe. Ayaw paawat and ayaw makinig, correct. Hello Miss Jeanette, nandito ka na. Churi daw, late siya, churi daw. Nick Megma Kabulos, good evening Madam Alo, Madam, nakikinig ako ngayon dito sa Naval Biliran. Okay, thank you so much. Arnold Santos, nakakatakot, tahimik si Ion ngayon. Ano kaya binabalak na masama? Tuloy muna natin, ha? Secretary, I'm sorry. Anyway, doctor ka naman din, ano? Oh, good. Tama lang. Tramadol. This is a pain medication, if I'm not mistaken, right? Yung branded, 128 pesos and 50 cents. Yung generic, 9 pesos and 75 cents. You see the big difference, Secretary? So now, ito yung nakakabulabog. And I know this for a fact because I've been a patient several times at different hospitals. Sa mga inpatient, kung ano yung bibigay sa pasyente ng doktor, yun na yun, iinumin ng pasyente and then i-charge na lang. Diba? Without asking the patient first na ang ibibigay namin sa iyo ay branded. Okay ba sa iyo? Wait, Rafi Monyo. Ang isa pang sinasabi ni Rafi Monyo dito is, pagka nasa public hospital yung mga impatient ba yun, pagka binibigyan daw sila ng reseta ng doktor, hindi daw sinasabi ng doktor na ang ibibigay ko sa iyo branded, ha? Unang-una, Rafi Monyo, correct me if I am wrong, ha? Doktor naman talaga nakakalam ko anong ibibigay na gamot sa'yo. Naiintindihan mo ba? Pwede bang tatanungin ng doktor ang pasyente? Pasyente, anong gusto mong gamot? Gusto mo ba mamahalin o mumurahin? I mean, come on. Please correct me if I am wrong. Kung mali ako, pakicorrect niyo ako. Kasi ganun ba yun? Ako kunyari doktor ako, pasyente kita. O bibigyan kita ng gamot, anong gusto mo, mura o mahal? Ganun ba yun? May gulay.
Shout, where the solid kayo, kabatas kay Xen, hi Miss A, hello. Amy Raps, all around yan, maliba sa ulirang ama at asawa. Uy, ang ganda na sinabi ni Miss Amy Raps, ha? All around, maliba sa ulirang ama at asawa. Alam ko, pag nag-set ang doktor, both branded and generic para may choice ang patients. Okay. Join nito, understanding. Sa butika, tatanong ka kung gusto mo ng branded or generic. Ah, okay, okay. Andrew Tang, pwede pala maging DOJ Secretary si Rafi, PNP Chief, Supreme Court Justice, and Immigration Commissioner. Lahat. Lahat nasa kanya. Ah, so ganun. Okay, ganun pala yun. So tatanungin pala ang pasyente kung gusto niya ng generic o mamahalin. Ganun ba yun? Hindi ko alam kasi hindi ko pa na-experience yan eh. What's that, pag nagpapa-hospital kami or kung sino man ng miyembro ng pamilya namin, kung ano yung nareseta ng doktor, yun binibili namin. Kasi dati ay ba tayo ng doktor? Ewan ko ha, parang ni Pidol, ano yung pang nagpapagasolina, tatanungin ka ng pump boy na leaded or unleaded? Ariel, doktor paing na naman ngayon, lahat alam niya, pero never ko naramdaman na pagiging committee chair niya sa energy. Correctness. Where ducks? Bagay talaga sa kanyang kanta ni Daniel Padilla, na sa'yo na ang lahat. Correct. Tama. Tuloy natin, ha? More often than not, wala nang question. So kaya nga, tulad nito sinabi ko, Plamador, ang laki ng difference. Although siguro, ito-charge ito sa PhilHealth, pero PhilHealth is government. So nasa-shortchange pa rin yung gobyerno. So yun naman pala, Kunyari, kunyari mahirap ka, tapos niresitahan ka ng mamahaling gamot, ng branded na gamot. So kung hindi ka naman makaka-avail, meron namang gobyerno, ang PhilHealth, na pwedeng tumulong sa'yo. Tapos ang katwiran ni Rafi Monyo, ang PhilHealth ay gobyerno. So, malulugi ang gobyerno. Para saan bang PhilHealth? Ang PhilHealth ay para sa tao. Ginawa yan ng gobyerno para makatulong sa mga tao. So, bakit mo sasabihin, so kung bibigyan ng branded, pwedeng humingi na tulong sa PhilHealth. Kaya lang gobyerno yun, malulugi ang gobyerno. Diba? It's not for you to say that. Public servant ka pa naman, tapos ganyan mo sasabihin. So, yung PhilHealth, ayaw mo magbigay ng mamahaling gamot sa mga mahihirap? Akala ko ba makamahirap ka? Akala ko ba mahal mo yung mga pobre? Kaya mo makatikim din sila ng branded na gamot? At saka, my God, health ito. Health yung pinag-uusapan dito. Maaaring yung sinabi ni Sir Jerry, yung sa butika, kasi naalala ko before, nung yung kapatid ko bumili ng gamot, tinanong siya kung generic o hindi eh. Okay, naalala ko na, tama-tama si Sir Jerry doon, naniniwala ako dyan. Pero sa ospital, ewan ko ilang beses na ako na ospital o yung mga ibang pamilya ko, hindi naman kami tinatanong ng doktor eh. Anong gusto niyong gamot? Mamahalin ba o mamurahin? Kasi pag binigyan kami ng doktor ng reseta, yun na yung binibili namin. Di ba? Okay, from Jeanette, hindi ba nire-recommenda lang ng mga doktor ang branded dahil alam nila mas effective? Namilit ba ang doktor sa desisyon ng pasyente? Correct! Correctness! Para ni Pidol, baka mag-awkot na naman si Sir dito. Charlie Connor, regarding naman dyan, Ma'am Alona, may mga medical representative counterpart ng doktor, kung tingin naman ng doktor, kaya ng branded yun ang irareseta, pero pag di kaya, branded ang ibibigay. Oh, I see. Sabi ni Sir Jerry, kahit nakareseta branded, may option ka sa pharmacy. Okay, sa pharmacy. Okay? Sir Jerry, may option ka sa pharmacy. Pero ang doktor ba, ganun din ba? Tatanungin ka ba ng doktor? Oh, Sir Jerry, anong gusto mong gamot? Branded or generic? Anybody, please answer me. Diba? Kung meron kang choice sa pharmacy, ang doktor ba ganun din ba? Tatanungin ka rin ba ng doktor? O ano ha, pasyente, naresitahan na kita ngayon. Anong gusto mo? Branded or generic? May ganun ba? Dito lang ata sa Pinas merong generic, Miss A. Well, hindi ko alam kasi sa Japan, ano ba? Hindi ko alam kasi sa Japan, pag binigyan ka na reseta, yun yung bibilin mo eh. Parang Pidol, parang sinado lang po, Madam Alona, may magaling at may grand standing lang. So, saan ka sa dalawa? Virgel Valencia, Ma'am Alona, ano masasabi mo sa inilbas evaluation? Ay, naku! Meron akong ano dyan, huwag kang mag-alala. Inuna ko lang ito si Dr. Chupaeng. Alam ko, ang nire-reseta yung generic name. Ah, okay, fine. Thank you so much. Okay, tuloy tayo, ha? Amy Reps, meron akong drugstore. Same lang branded and generic. Usually, gusto ng patient sa generic kasi mas mura. And most especially mga seniors kasi maintenance at pangmatagalan. Okay, sabi naman ni Werdox, si Dr. Kwak, even Serbo, dapat the best medicine ang nasa government hospital. Correct! Dapat naman ganun eh.
whether public or private yan, sana meron talaga tayong option ng mga magagandang o magagandang quality ng gamot. Diba? Sabi ni Amy Raps, hindi naman i-approve yan ng BPAD kung di nakakagaling. Ah, okay, sige. Tuloy tayo ha. Dapat sa mga public hospitals, huwag na ho tayo magbenta ng mga branded. Okay. Agree ba kayo sa sinabi ni Chupaeng? Dapat sa mga public hospitals, huwag na tayo magbenta ng branded. Sorry, agree ba kayo dun? Agree ba kayo? Hindi kasi, di ba? Ewan ko, ito, ikukwento ko sa inyo experience ng family namin ha. Experience ng family namin. Kasi ang tatay ko before, nagkaroon siya ng blood clot. So, inoperahan siya sa ulo. Pagkatapos sa opera niya sa ulo, tinanggal yung namuong dugo, di ba? Nakasurvive naman siya. Tapos dahil nga high blood siya, malakas ang mataas ang kolesterol niya, meron na siyang maintenance. Nakalimutan ko yung pangalan ng maintenance ng tatay ko, pero mamahalin yon. One time, nabaging kondisyon ng tatay ko. Di ba? Hindi ko alam, dahil nahihiya na pala siya sa akin, dahil sa sobrang dami ng ginastos ko sa kanya, pinalitan niya yung kanyang maintenance from branded maintenance, nagpalit siya ng generic. At hindi siya nahiyang. Kaya nung schedule niya sa neurosurgeon niya, nagulat yung neurosurgeon bakit parang hindi naging maganda yung kondisyon ng tatay ko. At sinabi nga ng tatay ko sa neurosurgeon niya na kasi nagpalit ako ng generic. So alam mo, hiyangan din yan eh. Hiyangan din kasi yan. Hindi naman porky, I do not know ah. Kasi ganun na experience ng tatay ko. Diba? Hindi siya nahiyang sa generic. So diba, bakit sasabihin ni Rafi Monyo? Kaya disagree ako eh. Hindi ako agree sa sinabi ni Rafi Monyo na dapat sa public hospital, mga generic lang. Paano kung hindi hiyang isang tao sa generic? Diba? I mean, I do not know. Please correct me if I am wrong. From Charlie Connor, may medical... Okay. Bakit po magtatanong doktor kung mas alam nila kung anong suit medicine? Ayun nga din ang inaano ko, Miss Janet. Pareho tayo dyan eh. Bakit magtatanong ang doktor? Sila ang nakakalam kung anong mas hiyang o mas babagay sa kondisyon mo na gamot. Diba? Hindi ka naman tatanungin eh. O gusto mo ba, Janet, mamahalin o mumurahin gamot? Diba? Bire-resetahan. Tayo na nga lang siguro pagdating sa pharmacy, tatanungin ka. Magsasuggest sa'yo, merong generic to. Baka ganun ha. Please correct me if I am wrong. So, from Nick Makabulos, hindi. Okay? Epic narrator, mas maganda pa din ang may option, branded or generic. Correct. Yun yung sa akin eh. Hindi ako agree sa sinabi ni Rafi Monyo na dapat sa public hospital, wala daw dapat mga branded na gamot. Dapat daw mga generic lang. So talaga bang ihiwalay natin ang level ng mahirap at saka ng mayaman? Like for example, ito si Rafi Monyo, I'm pretty sure ang mga gamot mo puro mamahalin. So kailangan ba talaga ipamukha natin na ang mahirap, generic? Dahil sa public ka nagpupunta ng ospital, generic lang ang matitikman mo. So alam mo yun, kailangan ba ipamukha natin sa mga hampas lupa? Kailangan ba ipamukha natin sa mga pobre na sorry ha, sa public hospital ka kasi nagpunta. So itong gamot mo, generic. I do not know, please correct me if I am wrong. From Win, parang Starbucks versus 3-in-1. Sabi ni Amy Reps, I totally disagree. Bakit mo tatanggalin? Pati freedom of choice, aalisin mo. Ang ganda rin sabi ni Amy Reps, pati freedom of choice, aalisin mo na rin. Diba? Hospital yan eh. Health, ang pinag-uusapan yan. Health issue yan. Hindi ba sila pwedeng may option? Kailangan ba talaga generic lang? May gulay. Sabi ni Real Nante B, yes, join it understanding. Tapos yung butika usually, ang magtatanong kung branded or yung generic na nga. Ah, okay, kabatas 143. Dapat kasi gumawa siya ng batas na susundin na lang mga pharmacy, like gawing abot kamay ang presyo. Tama, obligahin nila gumawa ng mabisang gamot. May pera naman ng gobyerno, daming claim, ayon mo magkaso. Correct. Arnold Santos, gawin niyang batas para masunod siya. Correct. Lady in Red, kaya sila nagre-reseta kasi alam nila na wala ang government. Iniisip kasi ng gobyerno, mahalang gamot na branded. Okay? From Sir Jerry, pag public hospital, most of the time, sa pharmacy ka din pabibili ng gamot. Ganun yung sa hipag ko, lahat ng gamot niya, binili sa Mercury Drugs. Oh, okay. Sabi ni Weng Watanabe, kumbaga ako sa Daiso lang, make up, pero hiyang kasi sa mga mamahalin. Oh, well, pwede. Diba? Shout out, Lady in Red. Sir Louie, hello, magandang gabi din.
From Pamela, totoo po yung hiyangan sa gamot. Ako po lupus. Oh my God. Ay, good luck sa'yo, Miss Pamela. Magpagaling ka. From Shirley, BS and everything, si RT matagal na. Okay, generic ko sa public ka, pero may doctor naman na din sila nagre-reseta ng generic. From Miss Janet, and then what will happen? Okay, what will happen kapag hindi gumaling sa generic ang pasyente, kasalanan ng doktor. Okay, sabi ni Epic Narrator, imbis na tanggalin ang branded, gawa siya ng batas na bumaba ang presyo ng branded. Pwede. Okay yan. Nice yan. Nice. Diba? Pero diba, hindi ako agree. Hindi ako agree sa sinabi ni Rafi Muño na kapag public, dapat generic lang ang gamot. Huwag naman natin masyado ipamuka sa mga salaylayan, sa mga pobre at hampas lupa na pang generic lang sila. Bigyan din naman natin sila ng choice. Kasi buhay ang pinag-uusapan dito. Buhay ito. Okay. Tuloy tayo ha, tuloy. Existing na po yung executive order on the use of Philippine National Drug Portfolio. Okay. Generic drugs sa public hospitals. Ang only reason I can give as a doctor, because there are cases, nung nagpa-practice po ako, may cases na generic ang binili ng hospital, pero hindi siya clinically effective. Yun! So, yung nire-report namin yun sa procurement service. And that's the reason why some hospitals will carry the branded, because the efficacy clinically is different. Correct. Sino po nagsasabi na mas maganda po yung branded compared sa mga generic? Hindi ko siya sabing mas maganda. Merong sabi niyo po efficacy. So may clinical study po. Yeah, because sometimes pag nagpa-practice ka, binibigay mo yung generic, yun ang binibili ng pasyente. I mean, secretary. Ito si Rafi Muño, hindi pa tapos magsalita yung resource person, punyeta ka. Putang ina ka, hindi pa tapos magsalita, leche. Let him finish. Tang inan to. Gusto mo lagi gawang bida. Ayaw mo may bumibidang iba, punyeta ka. Hayaan mo itong si secretary, nagpapaliwanag siya. Putang ina, para may malaman ka, may matutunan ka. Putang ina, na-high blood ako. Ang aga-aga, hayop. Hayaan mo siya mag-explain. Kasi marami kaming nakikinig. Marami gustong malaman kung ano yung sasabihin ni secretary. Panay ang banat mo, panay ang interrupt mo, leche. Hayaan mo siya mag-explain dahil gusto namin malaman kung ano yung sasabihin niya. Putang ina ka, leche ka. Buisit ang hayop. Sabi ni Elsa Godali, may punto si Rafi dito sa ilang punto. Konting-konti, ang walang kakupas-kupas, nakabastusan at dunung-dunungan, ang problema talaga sa kanya. Hari nakabastusan talaga. Agree ako siya, Miss Elsa. Diba? Nakakabuisit? Hindi kasi nakakabuisit eh. Katulad ako, gusto kong marinig pa yung sasabihin ni Secretary. Pero dahil ini-interrupt nito si Rafi Muño, hindi na tuloy matuloy-tuloy. Ayaw mo ba na bumubidang iba? Kailangan yung camera nakatutok lang sa'yo? Tang ina naman, nakabwisit, leche. Tuloy nga. Ayop. Clinical studies na mas effective ang branded kaysa generic. Can I see those clinical studies? They're the same. As long as the bioequivalence and bioavailabilities are the same. Okay. So yun ang problema. Not all drugs are created the same. So even if they're generic, doesn't mean may potency. Kung minsan, yung percentage of the available active component is also lower. So yun yung mga problema po. Sometimes it's cheaper but the quality is not correct. Good, so hindi, alam mo na, I do not know ha. Tama naman din si Doc, si Secretary. Sometimes yung generic is cheaper, pero yung quality niya is medyo lower din. Parang sa pagkain, di ba? Pareho tong karne, pareho steak, pero ito mamahalin, ito mumurahin. Di ba? So asahan mo na mas malambot ang karning ito. Mas masarap, although pareho silang steak. Like sa damit. Diba? Parehong Gucci ang suot namin. Kaya lang isa fake, yung isa tunay. So asahan mo na mas quality yung tunay. Or bumili ka ng damit na hindi nga branded pero mamahalin. Diba? Asahan mo na hindi agad matatastas yung gilid. Unlike kung bumili ka na mura, asahan mo paglaba mo, yung korte iba na rin. Just like sa generic. Although diba, parehong generic, pareho ng gamot. Pero kasi yung iba, hindi quality. Yung iba, quality is lower, according na rin kay Secretary. Naniniwala ko dyan, at saka hiyangan din eh, hiyangan din. Katulad din nangyari sa father ko, hindi siya hiyang sa generic. Hindi siya hiyang. Diba? Kanya-kanya din. Yung iba hiyang, nice. Yung iba hindi hiyang. At bang feeling mo, Rafi Muño, kapag mahirap ka, hiyang ka na agad sa generic, automatic.
Tang ina naman. Eh, ikaw nga, puro mamahal. Sigurado ako mamahalin ng mga ano, ang mga gamot nyo. Tang ina yan. O, sabi ni Lady in Red, okay naman generic kung hihiyang sa pasyente. Correct. Diba? Kung hihiyang sa pasyente. So, wag nating aalisan na, kaya, ng option, ang public hospital. Kasi gusto ni Rafi Monyo, sa public hospital, dapat daw, generic lang. Dapat may option, meron ding branded. Kasi nga, hindi naman lahat, hiyang sa generic. May gulay. From Hernando Bonesail, dati yung maintenance drug ko ay branded, pero nung minsan na tumas ang dugo ko, nagpatingin ako sa health center, Amlodipine, 10mg ni reseta sa akin, up to na almost 3 years na yung iniinom ko, ineffective naman. At least iba kay Sir Hernando, ano siya, hiyang siya, very nice, nice, good for you. Walang kamanos-manos, kwami-squami ang dating, parang tambay lang sa kanto, manalita. From Ariel Natibi, wala talagang matino na inquiry kapag di natatapos ang palinawag, paliwanag ng resource person, hayaan na lang muna magpaliwanag at kapag malabo yung paliwanag, tsaka magtanong ulit kung hindi yung puputulin bigla. Correct, agree ako sa sinabi mo. Okay? Walang audio, sabi ni I am fake enough. True ba yan? Wala do audio? Okay, tuloy natin, ha? Generics and branded should be the same. However, may manufacturing, merong, di ba, nandadaya. Meron pong ganun, nandadaya yung percentage, gagawin 90% lang. So yung efficacy, kitang-kita ng doktor, hindi mo nawawala yung pain. Kaya po, nandiyan po kayo, pakipasokin niyo po sa... Ipahin na po, Senator Rabi. Bakit pumapasok sa utak ng Pilipino o kahit saan na, for example, ayoko ng pangalanan yung brand, bakit mas prefer nila yung... branded kaysa dito sa mga ordinary na generic. Yun ang nasa naka-mindset na sa bawat isa. Bakit po ganun as secretary of Alam mo Bongo, no? Ito si Bongo, okay naman to eh. Wala naman, hindi naman ako against sa taong ito eh. Pero yung tanong mo kasi stupido. Ang tanong niya kasi bakit daw gusto ng mga tao, yung mindset ng mga tao, bakit daw gusto nila yung branded kaysa sa generic? Kasi alam mo, health ang pinag-uusapan dito. Di ba gano'n naman tayo? Hanggat maaaring gusto natin yung maganda, yung the best. Kahit nga mahirap ka, nag-ahangad ka pa rin ng the best na gamot. So, tinatanong ba yan? Bakit ang mga tao gusto nila yung branded o yung mahal? Kasi health ang pinag-uusapan dito. Kahit nga mahirap ka, di ba nangangarap ka na kung ma-hospital ka, gusto mo sa magandang ospital. Na kung bibigyan ka ng gamot, gusto mo yung branded o yung talagang the best na medicine. Tatanungin mo, bigla doon ako na walang gana dito kay Bongo. Tatanungin mo, bakit gano'n ang mga Pilipino? Bakit gano'n tayo mag-isip? Gusto natin, ano? Mamahalin or branded? Kasi health nga ito, health is wealth. Hindi. Pati ba naman yung pag-iisip ng mga tao na gusto nila ng branded? Pipigilan pa? My gosh! Diba sabi ni Michelle, gusto ko po gumaling agad sa sakit ko. Simple. Correct! May gulay, tatanungin pa ba? May gulay. Ang isang tao nga kahit mahirap, pinapangarap ang mahal ng gamot o mamahaling ospital. Huwag nyo naman silang alisan ng karapatan o kami ng karapatang mamili kung anong gusto naming gamot. My gosh. Yeah, nakakaloka. Si sabi ni Chiyoko, ganyan sa tatay ko, Miss A, nagtry ng generic brand. Hindi hiyang. Kaya ang prescription niya may print na no substitution for other brand. Oh, ganyan dictate sa tatay ko. Paano niya malalaman ng tamang sagot? Eh, hindi pinapatapos yung paliwanag ng doktor. Correct. Tama ka, Sir Hernando. From Miss Elsa, hindi matututo yung narcissist na yan hanggat hindi matutong makinig. Gusto niya siya lang kukukuda para ang camera sa kanya lang nakatutok. Correct. Sabi ni Pamela Pajardo, para saan ang clinical trial kung bawal din ang gamitin ng kahit effective correctness? Tama. O tuloy mo, Chupaeng. Bakit ko lang kung patient po yan, ano? Usually, ang may tawag sila, yung hiyang sa kanila. Like if you're ayun, hiyang, that's the word. Mas mura, generic. Pero makikita sa monitoring, hindi tumababa yung sugar mo, hindi bumababa yung blood pressure mo. Yung doktor mismo, ibabalik ka dun sa gamot na inumpisahan niya. So sometimes, it's really the clinical, yun yung sinasabi kong clinical outcome. So yung doktor, binabantayan ko sa clinic, pareho ni reseta ko sa'yo, generic. Ang gagawin nun, mag-i-experiment siya, ibabalikan niya sa branded, and then may makokontrol. Okay, correct. Yung mga sinasabi kong okay, differences. Secretary, kung ganun pala, meron kayo mga findings, clinical studies, na halimbawa yung isang particular gamot,
hindi siya effective kumpara sa isang branded. Dapat meron kayong mga listahan yan and the public should be informed and through the FDA. Yan po yung hindi yung kayo nang nakakaalam noon. Hindi kasi natin po nyo, no? Maaring hindi effective sa iyo pero effective sa akin. Naintindihan mo, hindi kasi natin pwedeng i-classify na itong gamot na ito na hindi effective dahil hindi umeffective sa isang pasyente. Di ba? Maaring sa isang pasyente, hindi effective, pero dun sa isa effective. So, mahirap yung gusto mo na i-classify na yung gamot na ito ay hindi effective, etc. blah, blah, blah. At saka let them handle that. Sila ang nasa medisina. Mas alam nila yan. Huwag kang suggest ng suggest dahil ikaw wala kang alam dyan. Kahit nga magturok ng anesthesia, hindi mo alam eh. Di ba? Huwag ka nang makialam. Hindi ba nakakahiya na nagsasuggest ka? Di ba? Eh, magturok nga ng anesthesia, hindi mo alam. Baka nga hindi mo alam kumuha ng BP. My God! Nakakahiya naman sa mga doktor na yan. At ikaw talaga, may gulay. Tuloy siya pa, Eng. Yung sagot sa tanong niyo kung bakit may mga branded sa public hospitals. Kasi ibig sabihin nun, baka previously, the previous year, yung supplier hindi maganda. Yung, hindi lang po sa mga iniinom na gamot, sometimes sa anesthetics, may nakikita ganito, tinurok, hindi nagka-anesthesia. So, the next year, hindi nabibili nun. So, for safety, kung minsan bumibili po yung public hospital noong branded. So, yun po ang pwede makasingin. Correct, tama. Para may ibang option. Hindi po rin kay public, kailangan lahat mura. Bigyan nyo rin naman ng magandang kalidad. Hayaan nyo rin makaranas sa magandang kalidad ang mga mahal mong pobre at hampas lupa, rapi monyo. Ito si Chupaing, putang inan to, wala tong ginagawang matino talaga eh. I'm saying na half-truth yung mga sinasabi niyo. I'll tell you why, bakit piniprefer yung branded sa mga ospital. Ayan, putang inan, may alam na naman siya. Ito na naman, sabi ni Rapi Monyo, I will tell you why, bakit mas piniprefer ng mga doktor ang branded. Pakinggan natin si Rapi Monyo, alam niya daw kung bakit nire-reseta ng mga doktor ang branded. Pakinggan natin. Nire-reseta. Kasi nga po, may tinatawag na junket. Alam niyo po yun. Yung mga doktor, yun ang good time ng mga pharmaceutical companies sa mga seminar, sa abroad, schooling, free airfare, business class, hotel accommodation, food, entertainment, etc., etc. And we're talking about the millions of pesos or even dollars. Now, alam niyo yung junket, sabi niya. Alam mo, Rapi Monyo, ang baba na tingin mo sa doktor. Because of the junket. Kasabotila yung mga pharmaceutical, yung mga kung ano mang tawag dyan. Ang baba na tingin mo sa mga doktor? At sa palagay mo ang mga doktor ay mga chipanga na pumapatol sa ganyan? My God! Mga nag-aral yan! Mga degree holder yan! Mga nag-aral ng itlang taong yan! Ang pagdodoktor, meron silang sinumpaan na sila ay sasagip ng buhay. Hindi sila nag-aral, gumastos ng ganyang kalaki sa eskwelahan na yan para lang mag-junket-junket, katulad ng sinasabi mo. Tangina mo, yun ang dahilan mo pala. Yan ang dahilan ni Rapi Monyo, kaya daw nire-resitahan ng mamahaling na mga branded na gamot, ang doktor is because of the junket. Nakikipagsabwatan itong mga doktor na to sa mga pharmaceutical, etc. blah, blah, blah. Napakababa ng tingin mo sa mga doktor. Kung mababa ang tingin mo sa mga doktor, bakit ang taas naman ang tingin mo sa sarili mo? Sobrang bilib mo sa sarili mo. At siguraduhin mo lang na sinasabi mo, may ebidensya ka. Kasi maiiwan na naman sa tatak ng sa isip ng publiko yung sinabi mo. Isa na namang paninira, isa na namang akusasyon na wala namang ebidensya, leche ka. Tanginang yan. Sabi ni Elsa Godales, sayang oras, sayang pera, sayang laway sa tulpong yan. Totoo, nakabwisi talaga. Sabi ni Epic Narito, hearsay lang sa kanya, Miss A, wala naman siya ebidensya niya sa akusasyon niya. Wala! Hearsay lang, pero may iwan niya sa isip ng mga manunood. May gulay. Putang inan, ito nakakabwisit. Siyempre, ito mga pharmaceutical companies, hindi ito manilibre, magugutay ng mga doktor nang walang kapalit. What's in it for us? You scratch my back, I'll scratch yours. Ganun po yun. Diba? Palibasa kasi gawain mo ba yan? Diba? So, ibig sabihin, talagang sinasadya ng mga doktor na magreseta ng mamahaling bilang kapalit sa mga natatanggap nila doon sa mga pharmaceutical company na yan. Tangina mo, baba ng tingin mo sa mga doktor?
Hindi nag-aral yung mga yan para makipagsabwata lang sa mga ganyan. Mga disenteng tao yan, bobo ka. Ang bulaklak. Tang ina. Grabe ka. Grabe ka, Rafi Monyo. Napakadali sa yung magbintang, napakadali sa yung manira. Kaya ka ano eh. Kaya convicted ka sa kasong libel eh. Mahilig ka talaga dyan. Alam mo na may hasa ka na sa kakasira. Naging habit mo na yan. Corazon, Garamay, hello po. Grabe. Ay, sa Sir Dudes, hello. Sabi Sir Dudes, purpose lang talaga niya, makapag-ingay. Yun nga, yun lang. Makapag-ingay. Makapag-run standing. Di ba kaya nga, di ba, ang camera kapag naka-secretary, inaagaw mo agad eh. Dahil gusto mo, camera nasa sayo lang, leche. Diba, from Arnold Santos, gumagawa ng paraan ng mahihira para mabili ang gamot kahit mahal. Dahil yun ang gamot sa sakit nila. Correct. Nakaloka. Comelec, I scratch your back, you scratch mine. Ganun nga ba kayo nangyari sa Comelec? Rafi Monyo? Nagtatanong lang po. Tuloy. Magreseta sila ng mga branded kasi yun ang nagugutem sa kanila. Yung generic na hindi nagugutem sa kanila, hindi nalireseta. You follow me, doc, sir? Meron po tayong tinatawag na... And that's unethical, right? Meron po tayong tinatawag, Mr. Chair, na Mexico Protocol, and the Philippines follows this professionally. All professional organizations are supposed to not accept yung ganitong gifts from the pharmaceutical industry based on the Mexico Protocol. At tayo po ay signatory and all professionals are expected to do so. Kung meron pong makitaan na ganitong halaman, kinakasuhan po yung pharmaceutical company. Nice. At pinapenalize sila. So meron silang penalty from their own association, the Philippine Association of Pharmaceutical Industry. So nagse-self-police sila dyan among them. Pagka may nagja-junket, yung junket po nung araw, kasi since we have accepted the Mexico Protocol. Doc, were you born yesterday? Ito na naman. Sabi niya Rafi Monyo, sorry, hindi ko lang po matis po. Leche, nagpapaliwanag. Napakahalaga ng pinapaliwanag ng secretary. Putang ina, andiyan ka na naman. Let him speak. Let him explain. Hindi ikaw ang bida dyan, Rafi Monyo. Kaya merong hearing dyan dahil sa mga resource person. Tang ina mo, lagi ka nalang bida, Leche. Ayoko magmura, kaya lang putang ina to, nakakagigil kasi. Alam mo, Rafi Monyo, kuwang-kuwa mo yung buwisit ko. Sa totoo lang, kuwang-kuwa mo yung buwisit ko, hayop ka. Ang ganda-ganda no sinasabi, nag-e-explain. Dahil nga nagbibintang ka ng jacket, ipinapaliwanag niya ngayon sa'yo, pero putang ina, ayaw mo makinig, leche ka. Hayop ka. Sabi ni Epic Narrator, baka ako'y mag-walk out, putang ina niyan. Hayop. Ay, si Miss Nel Canvas, hello, nandito, thank you so much. Kakabwisit, hayop talaga. Diba na, sabi ni parang ni Pinol, nakafocus kay secretary ang camera, kaya bigla nagsalita. Kaya na, yung camera gusto niya lagi nakatutok sa kanya. Tangay na may ko nang abida sa ITIA eh. Isa Senado, huwag ka nang bumida dyan. Masyado kang sanay na sanay. Masyado ka kay Spolbrat. Tangay na to. Kakabwisit kasi, ang ganda-ganda ng pinapaliwanag. Sir Jerry, kalma mo, hindi kasi kakabwisit. Ang ganda-ganda ng pinapaliwanag ni secretary. Parang maintindihan din natin lahat. Di ba yung mga nanonood? Yung mga manonood para maintindihan din natin. Pero dahil nga ayaw mong bumida siya, Rafi Monyo, gusto mo ikaw lang ang bida, interrupt mo agad. Sorry sir, pero hindi ko matiis. Leche, tiisin mo muna. Dahil maraming nanonood. Ang ina mo, hindi yung ginagawa para sa'yo, leche ka. Kakagigil. Nahablad ako, wait lang. Nahablad ako, hayop ang putang ina. Tuloy. You want me to prove? Pero kasuhan natin sila, sir. So, ano daw mo daw? Hindi po, alam ko yan, nangyayari yung junket nung araw. Pero sinasabi no, to, ngayon nangyayari. Sir, you want me to prove? Pero kasuhan yes, show it! So, prove it! Di ba? Sabi ni secretary, yung junket nangyayari nung araw. Ngayon si Rafi Monyo sabi niya, ginangyayari pa din daw ngayon. Kung gusto daw niya, except papakita niya daw yung kanyang katibayan, then show it. Prove it. Puro kadaldal. Puro kachika. Ayan yung sinabi mo. Then show the proof. Prove it. Diba? Prove it. Na mo? Yung avenue to file cases against these people with the pharmaceutical industry, lalo na yung mga pharmaceutical na gumagawa ng mga gifts. Gifts like this should be declared as donations to the hospital or donations or grants to educational institutions. So kung junket siya, pwedeng kasuhan yung
cases ng mga yan po. This practice violates the code of ethics of the medical profession for doctors because number one, it affects their autonomy in giving the best and most affordable healthcare to patients. Number two, in a way, exploits patients for the doctor's personal gain. Number three, does not improve access to equitable healthcare. No, sir! Pwede pong kasuhan. Marami pwede pong kasuhan ng mga even while we speak, na tumatanggap po. Even while we speak, meron na pong mga naka-schedule ng mga junket para sa mga doctors. Then show it! This is a serious matter. Show it! Totoo ba yan? Diba habang nag-uusap daw sila, habang nagsasalita siya, nangyayari daw yung kataratuhan na yan, then show it! Naalala mo yung hearing niya nakaraan? Yung sinabi niya doon sa, sino ba yun? Sinabihan niya na dahil hindi niya dalhin documents, you are lying. Diba sabi pa nga niya, kailangan dalhin documents, tumawag ka, I'll give you 15 minutes, tumawag ka para madalhin polisiya. O ikaw, dala mo rin ba yung sinasabi mong ano? Ebidensya mo? Na while you're talking, nagaganap yung junket-junketa na yan? Prove it! Na mo? Even while we speak, sir, even while we speak, may mga naka-schedule na po, punta sa US, sa Canada, sa Australia, weh! Sa bansa. So, don't let me finish. Weh! Invento time ka na naman! Show it! Prove it! Okay? Puro ka chika! Puro ka chika, ipakita mo. Ang problema kasi diyan, yung mga nanonood, na hindi masyadong malali mag-isip. Sorry ha. Tatatak sa utak nila yan. Naku, sabi ni Serapi, ganun pala yung mga yan. Kaya pala ganyan yung mga doktor. Ang nire-reset sa atin, mamahalin. Kasi meron palang mga nire-regalo sa kanila. Dinadala pala sila sa Amerika ng libre. May naka merong may hotel accommodation, meron pang pa-casino. Diniisipin ng mga ordinaryong mamamayan na makakapanood sa iyo o makakapakinig sa iyo. Tangina mo yung mga doktor niya, kayang-kaya nilang pumunta sa Amerika kung gugustuhin nila, sa Australia, sa Canada. Kayang-kaya nila yan, hindi sila magpapakachipanga katulad ng sinasabi mo. Buisit. Magdala ka ng ebidensya. Kapag nagyayabang kang ganyan, dapat dala mo na rin ebidensya mo, lechika. Then ka pa ni Mahalika eh. Si Mahalika, at least kahit peke yung PDA na dala niya, at least may dala siya, bobo. Na, di ba? Corazon Garama, it's nice to hear na may resource person na handa siyang almahan. Correct. Correctness. Hello, Sir Wilbert. Invento time na naman si Turbo. Naman! Siyempre! Sabi ni Befferson, hi Miss Alona, good evening po dito sa New York. Walang hiya, kala ko naman nasa New York, nasa Cubao ka pala. Pinapunta po ako ni Mang Rene dito, totoo pala, sabi niya na sobrang ganda yun. Are you sure? Walasik, sabi ko sana siya, padalan mo ko ng chocolate sa Japan, yun pala nasa New York, Cubao ka. Obligate na si Tulpe, bakit ang proof niya? Dahil hindi protector siya ng jacket. Correct! Correctness! Putang ina, nakakagigil. Sino kaya ang, si siya kaya din nireregaluhan? Tama. Sabi ni Sir Jerry, si Palita ba yun, ma'am? Alin? Si Palita. Show your proof, correct? Ang inang yan. Sabi ni Lord, yan total binanggit niya na yan. Ano ngayon ang gagawin niya? May alam pala siya sa nangyayaring jacket. Correct. Katulad yun sa smuggling, di ba? Kilala niya pala lahat ng smuggler. Tang ina mo, ba't di mo kinasuhan o hindi mo hinuli? Tapos ngayon naman itong junket pinibida mo. As a matter of fact, puno na sa mga hotel accommodations. Ganyan. Alam mo pali, kasuhan mo na. Di ba itigil may pagbibida-bidya, kasuhan mo na. Leche ka. Let me finish. Utang ina mo, magsasabi ka na let me finish, pero si secretary, hindi mo nang pinapatapos. Gusto mo lagi ikaw ang bida. Gusto mo ikaw lagi ang main character, leche. Doktor po ako nagsusumbong sa akin. Ito yung mababait na doktor na hindi sila pumapa, hindi sila tumatanggap. Even when we speak, may mga naka-schedule na po sa Australia, kung saan-saan bansa. So, Dok, let me finish. And I can prove this from doctors. May mga doktor po ako nagsusumbong sa akin. Make sure na mapuprove mo yan. Prove it! Hindi sila tumatanggap. Even when we speak, may mga naka-schedule na po. As far as December na. Meron daw doktor na nagsumbong sa kanya. Sinong doktor? Sabihin mo! Invento time ka na naman. Takin mo, laksan tama nito. Kuminsan, yung Las Vegas, may mga doktor po ako nagsusumbong sa akin. Ito yung mababait na doktor. May mga doktor na nagsusumbong sa kanya. Lagi na lang marami nagsusumbong sa kanya. So, hearsay na naman ito.
ayos sa doktor na nagsumbong sa kanya, putang ina, nakakapawid yung lecheng, yung sumbong-sumbong sa leche. Totoo bang may nagsumbong sa'yo? Na high blood ako. Naku, si Mang Temi, hindi Mang Temi, pasesya ka na, lagi mo na kinaabutan na high blood. Sorry ha. Kakaloka. Ay, si Miss Kahel, hello. Good evening daw sa ating lahat, sabi ni Miss Kahel. Tuloy. Miss Pink, may mga naka-schedule na po. As far as December na. Kuminsan, yung Las Vegas, yung isang hotel sa Las Vegas, punong-puno yan ang mga doktor. Weh! Different countries kasama niya Pilipinas. Libre po yung airfare, libre po yung hotel accommodation, libre yung registration, libre pa pati pansugal sa casino. Ayun, sinasabi mo, totoo ba yan? Prove it! Ang hilig mo mag-akusa. Ang problema kasi sa mga nanonood, alam mo, yun din yung isa sa mga concern ko eh. Yung mga nanonood, mga nakikinig sa kanya ng mga nasa bahay. Yung mga ordinaryong mamamayan na nanonood, nakikinig habang nasa bahay. So, tatatak sa isip nila. Naku, sabi ni Serapi, ganyan pala yung mga doktor. Yun ang isa rin sa concern ko dito eh. Diba? Paano mong ordinaryong mamamayan na ordinary lang din mag-isip? Mapapaniwala sa mga chika mo, Rapi Monyo. At ang mga doktor na hindi mga chip yan. Hindi yan gumastos ng malaking halaga. Hindi yan nag-ubos ng mahabang panahon para mag-aral ng doktor, para lang makalibre ng ticket papuntang Amerika at hotel accommodation. At may kasama pang kasino, leche, kayang-kaya nila yan. Ang dami mong kuda, labasan mo na ebidensya para naman maniwala kami. Tangina mo, lagi ka nalang invento time. Alam mo ba kung anong damage ang magiging cost niyan? Dahil wala kang iniisip kundi sarili mo lang. Makapagpabida ka lang, makapag-grandstanding ka lang. Hindi mo iniisip kung anong pwedeng kahihinat na sinasabi mo. Leche ka. Prove it! Tapos kasuhan mo. Ikaw pala nakakalam nung junket-junket na yan eh. Diba hanggang December nga daw may booking na. Ano ba ngayon? April pa lang. So nakabook na raw hanggang December. Then show it. Kasuhan mo. Dahil illegal ang ginagawa nila. Ang ina mo, andiyan ka na. Alam mo pala eh, kasuhan mo na. Leche ka. Now, yan yung dahilan kung bakit matataas ang presyo ng mga gamot dito. Siyempre, yung mga pharmaceutical companies, kailangan nilang kumita din, bumawi. Tataasan nila yung presyo ng mga gamot nila. Ganun. Alam mo, Rapi Monyo, yung utak mo masyadong mababaw. Hindi ka talaga pang senador. Kahit ka pang barangay chairman, hindi ka pwede sa babaw ng utak mo. So, ang sinasabi mo, parang kinukumpirma mo na kaya matataas ang halaga ng branded medicine is because binabawi ng mga pharmaceutical eklabo na ito, yung ginastos sila sa mga doktor. Dahil siyempre, nilibre nila ang doktor papuntang Amerika. Diba? Tapos may hotel accommodations pa. May kasama pang pakasino. Siyempre, meron pa pagkain din yan. Dahil nilibre nila yung mga doktor, ang gagawin nila, tataasan naman nila yung presyo ng mga gamot para mabawi nila yung ginastos nila sa mga doktor. Does it make sense, Rapi Monyo? Putang ina, yung ililibre ko sa mga doktor, di ba, idadagdag ko nalang sa puhuna ko sa gamot ko. Di ba, yung utak mo, kahit pang barangay chairman, hindi pwede. Masyadong mababa ang sinasabi mo, masyadong mababa ang tingin mo sa mga doktor na akala mo magpapauto sila sa mga ganyan. Meron ka bang kilalang doktor, Rapi Monyo, na nauto? Nilibre ng ticket, papuntang Amerika, pinag-hotel, pinag-casino. Tapos ang kapalit nun, lagi branded ang i-re-reseta sa mga pasyente. Sinong doktor ang kilala niyong ganun? Ang lakas mo magbintang leche ka. Diba? Kung may alam ka talaga, kung totoo yung sinasabi mong ganyan at ikaw ang nakakaalam, kasuhan mo. Kasuhan mo. Para hindi ka inutil dyan sa Senado. Kakabwisit ka. Sabi ni Epic Narrator, claim. IT, please, magtrabaho ka ng tahimik. Huwag masyadong pabida sa Senado. Nakakasawa ka na. Correct. Okay lang kung nakakasawa lang eh. Nakakabwisit pa eh. Ang ina niyan. Sabi ni Miss Janet, imbis na mga resource person ang pinapagalitan niya, bakit hindi yung mga tao ahin siya sinasabi niya mayroon anomalya? Correct.
Tama si Michelle na ganoon na sinabi niya. Kesa pinapagalitan mo, sinasabihan mo yung mga resource person dyan, leche ka, tawagin mo, ipatawag mo sa Senado yung mga sinasabi mo na mga nakabook hanggang December pa. Diba? Tapos yun ang tirahin mo dyan. Kasuhan mo, leche ka. Na mo. Sabi ni Ms. Kael, masyado siya insecure sa mga degree holder. Baka nga. Baka nga. Utang ina niyan. Sabi ni Matthews Maximus, bawal nang magreseta ng brand. May batas na dapat yung generic na mga reseta. Ah, ganun ba? Totoo ba yun? Sabi ni Matthews Maximus, bawal na raw magreseta ng mga brand, branded na gamot. Dapat daw yung generic na mga reseta. I do not know. Wala ka idea. Sorry. From Francis Lloyd, uminom kaya si Rap Rap ng generic? Correct. Umiinom ka kayo ng generic, leche ka? Diba? Sabi ni Fred, lutong na lutong, Miss A. Ano yon? Sabi ni Sweet Sense, Miss A, hindi ko kinakapensi si Rapi Monyo. Totoo yan. Before nag-work ako sa medical secretary, tatlong doctors ang hawak ko. Kapag pumupunta ang mga medical representative, naririnig ko, may mga usapan nila, may deep. Well, actually, pwede rin na may sinabi mo. Sweet Sense, ano? Kaya ibig sabihin, hindi naman para ipagpalit ng mga doktor ang buhay ng mga pasyente para lang sa pasyal. I do not know, ha? Maaring kasi meron naman talagang gumagawa ng kalokohan. Sa lahat naman ng aspeto, di ba? Lagi namang may ganyan. Pero in general, I don't think na ipagpapalit, na isusugal ng mga doktor ang buhay ng mga tao para lang sa kapritsyo na yan. Di ba? Kay sabi ni Sir Hernando, umiinom kaya si Serapi ng medical pag sumakit ang ulo niya? Sabi ni Mang Temyong, pwede naman branded basta may naka-indicate na generic na nakalagay sa reseta just in case mahal ang branded medicine. Ah, okay. Hindi, actually, Mang Temyong, sabi nga, pag binigay ka ng reseta, pag pumunta ka ng pharmacy, tinatanong naman pala ang pasyente kung gusto niya ng generic kasi merong generic din. Kaya problema kasi is kung hiyang ka ba? Kasi minsan hiyangan din yan, di ba? Minsan hiyangan din eh. Sabi ni Susan, totoo yan, Miss A, may doktor na ganyan, pera-pera lang. Well, pwede rin. Kaya ibig sabihin, if it is really true, at alam ni Rapi Monyo, eh di kasuhan niya na. Yun naman yung sa akin dito eh. Alam mo pala eh. Kasuhan mo na. Hindi, binibida-bida mo pa dyan. May alam ka naman pala. Go! Kasuhan mo na! Para hindi na kumalat pa o dumami pa yan. My God! Doktor, hindi naman po lahat na mag-issue sa ng reseta, mag-reseta sa ng gamot sa kanyang mga pasyente without putting the generic conversion equivalent. Kasi dapat po, di ba, maglagay sa reseta yung branded and then sa baba, generic or the other way around. May mga doktor na gumagawa niya, pero may mga doktor na wala. Hindi nilagay yung generic name because busog-busog sila doon sa hindi kasi, ang nakakabwisi dito sa pinapoint out ni Rapi Monyo, kaya daw mahal ang mga branded na gamot is because binabawi ng mga company na yan yung ginastos nila sa mga doktor na pinasyal nila. I just find it so shallow. Alam mo yung ganun? Doon ba talaga nakabase yung presyo ng branded na gamot? Dahil marami silang ipinasyal na doktor sa Amerika o kung saan nang lupalop ng mundo. Kaya tinaasan nila yung gamot. O ito, pinasyal ko si doktor ganito, si doktor ganito, si doktor ganyan. Kaya ang gamot, imbis na 150, gagawin natin 2,000. Diba? Parang it's too shallow. Wala bang mas convincing na dahilan kung bakit mataas ang branded medicine? Kasi yun ang pinapwede ito ni Rapi. And alam mo yun, ayokong itolerate yung sinasabi niya. Nakabwisit. Diba? Tuloy. Natamaan. And you know, that's reality, Doc. And don't tell me na stop na yan. Because if you tell me na stop na yan, next week, sa next hearing, babalik ako, mapapahiya po kayo, Secretary. Diba? Sana sinabi mo, Secretary, stop na yan. Para lang maobliga siyang dalhin yung mga ebidensya niya next week. Diba? Mr. Chair, so wait a minute, let me ask. Welcome to your charges against doctors. Okay. No, wait a minute. Against them should be filed with Secretary, the professional regulations. Let me finish, press, please. Ang question ko po sa inyo, Secretary, you still stand by your word na wala nang junket, yes or no? Hindi ko po sinabing walang junket. Sinabi ko po
meron tayong Mexico Protocol at Code of Ethics. Correct. Ang sure ni Secretary naninindigan. Hindi ko po sinabing walang junket. Sinabi ko po, meron tayong Mexico Protocol at Code of Ethics. At kung may kaso na doktor at pharmaceutical na nag-violate nito, pwedeng mag-file ng kaso. Yan po ang sinabi ko, Mr. Chair. Oh, yun na nga, di ba? Yan na. Rati mo nyo, sinabi na sa inyo, Secretary. Kung meron mga ganyan, doktor, okay? Merong ano ba yung sinabi na? Pwedeng kasuhan. Total, kilala mo naman yung mga yan, pwede mo nang kasuhan yung Rati. Kung talagang mahal mo mga Pilipino, mahal mo kami, kasuhan mo na. It is your job, just at DOH, para to find out bakit nangyari pa lang ito. At kung nangyari ito, then sampa kayo ng kaso. Meron ba na sampa ng kaso? Wala. Ayan ka na naman. Yes, nag-uutos ka na naman magsampa ng kaso. Eh, ikaw nga nakakalam kung sino-sino yan, di ba? Sampahan mo ng kaso. O kaya sabihin mo sa kanila kung sino-sino para alam nila. Ikaw lang nakakalam palagi, lechike. Di ba? Nakakaloka. Okay, sabi ni Lord Glenn, may doktor nga na nagre-reseta ng branded pero hindi naman tinatanggalan ng karapatan ng pasyente na bumili ng generic. Correct. Oo naman. Maganda yung pinoy ni Lord Glenn. Sabi naman, Temong, depende kasi sa medical content kaya mahal. Correct. Yun din yung pinaliwanag kanina ni ni Secretary. Kasi merong mga generic na gamot na mura nga, pero yung quality is lower. Diba? May gulay. Sabi ni Lulgen, sabi ko nga kanina, may mga generic at murang gamot na may masamang epekto sa kidney and liver. Oh. Sabi ni Pastor, ni Paternoster, wala yan, 3 days lang daw. Ano ba yun? Mura bang robust? Mahal. Mahal di kaya ang robust. Hindi yan pang mahirap na, mahal bang robust? Sorry, magkano bang robust? Sorry, wala akong idea. Miss Kahel, it's up to the patient kung branded or not ang bibilin niya as long as pareho ng milligram doon sa nireseta. Okay. Kaso nga, ang gusto ni Rafi Monyo sa public hospital, wala raw dapat branded, puro generic lang. Diba? Walang option ng mga mahihirap. Leche? Tuloy. Mr. Chair, this is practice of medicine. The regulation of the Department of Health by law is their facilities. The practice of medicine is under the Professional Regulation Commission, Mr. Chair. Sure. With DOH and Professional Regulation Commission, then kasama ko kayo dyan, may coordination, then sampahan niyo po ng kaso, yung mga dapat sampahan ng kaso. Yes, sir, we'll coordinate. In fact, we have filed cases. In fact, when I was undersecretary, we filed a case against a DOH hospital doctor for having accepted a gift from a pharmaceutical industry. And you recognize, Doc, that this is rampant, right? Because if you said no, then I'll say you were born yesterday. I never said no, Mr. Chair. Whoa! Ang tara ni Secretary, di ba? Ano pa, nire-reverse psychology mo pa, Rapi Monyo, ha? Nire-reverse psychology mo pa si Secretary. Hindi ka umubra. Bobo! ulitin natin. And you recognize, Doc, that this is rampant, right? Because if you said no, then I'll say you were born yesterday. I never said no, Mr. Chair. Pangilan mo, meron pa siyang ano, dahil pag sinabi mo hindi rampant, ang sasabihin ko sa'yo, pinanganak ka kahapon. My God. Meron ka pa pa ganyan, leche. Wala nga siyang sinabi. Ulitin natin, ha? Then sampahan niyo po ng kaso, yung mga dapat sampahan ng kaso. Yes, sir. We'll coordinate. In fact, we have filed cases. In fact, when I was undersecretary, we filed a case against a DOH hospital doctor for having accepted a gift from a pharmaceutical industry. And you recognize, Doc, that this is rampant, right? Because if you said no, then I'll say you were born yesterday. I never said no, Mr. Chair. Wow. And I also never said it's not rampant. So you agree with me that it's rampant? That it's happening? I have knowledge if it is rampant. Then you should. But I know for a fact that it's happening. That the regulations are there for people to file cases against. I know that there's regulations, sir. Sir, I know that there's regulation. You and I know, and I have this paper to prove it. But what I'm trying to point out here, there's regulation, pero hindi na regulate. There's regulation, pero hindi na implement. Implementation support. That's why we're here today. That's why you're there as the Secretary of DOH. And you have so many people at your disposal to make sure that implementation is going Leche. To be implemented. Yes, Mr. Chair, we will implement the law. Thank you very much. Kasi kanina, sorry, Secretary Adob. Pinipilit niya, di ba? Alam mo yung ano, yung nare-reverse psychology si Secretary. So, agree ka ba sa akin na rampant yan? Di ba? Pag hindi ka nag-agree,
'di ba? Hindi ka pinanganak, kahapon ka lang pinanganak. Parang ganun yung tanay ng tinerere psychology mo paleche. Hindi ka umubra. Palaban to si secretary, ano pangalan nito? Secretary Ho Herbosa, palaban. I like you. I like you, nakakaloka. 'Di ba? Sabi ni Patrocinio Castelo, tapos pag merong masamang nangyari sa pasyente, using generic, magre-reklamo, bakit generic yung nareseta? Okay. Nangyari din yan. Taong grasa, hola, dami tinapos ni Idol, doktor naman siya ngayon. Diba? Nakaraang pulis siya. Ay, yung mga hindi patuloy, pwede magpatuloy dito kay Chupaeng. Sabi si Zanyo, pag mahirap ka o pobre, wala ka na din karapatang bumili ng branded na gamot. Diba? Nakakaloka. Sabi ni Sweet Sense, kaya bago itry sa pasyente, di ba may laboratory exams yan? Gaya ng CBC urine test. Oo nga, para measure it. Okay ang gamot sa pasyente. Nurse po. Ah, nurse pala si Sweet Sense. Okay. Mahal bang robust? Eh, utos. Wag na gumawa ng batas. Pwede naman mag-utos. Hindi, di ba? Katulad niya na, ang dami-dami mong kuda. Ang dami-dami mong chika. Di ba? Na sinasabi mo, mahal ang branded na gamot. Anak, visit lang. Kaya pala mahal ang branded na gamot dahil nga binabawi ng mga pharmaceutical company yung ginastos sila sa mga doktor na ipinasyal nila. Di ba masyadong shallow yung dahilan mo? Di ba total senador ka. Meron kang kapangyarihan, meron kang kakayanan. Pwede kang gumawa ng batas na pababain o gawing affordable para sa lahat ang mga branded mga na medicine. Diba? Diba? This is your chance na eh. Parang naipakita mo na totoong mahal mo ang mga pobre at mga hampas lupa. Hindi sasabihin mo na dapat sa public hospital dahil puro maihirap lang ang nandyan, dapat generic lang ang nire-reseta nitong si ng mga doktor. Don't you find it so unfair para sa mga hampas lupa, sa mga maihirap? Na dahil na sa public ka, kailangan, wala ibang option, wala ibang choice, kundi generic lang. Katulad din sinabi kayo ng secretary, di ba, yung anesthesia, generic ang ginamit, hindi gumana. Buti na lang may option, meron silang branded na parang anesthesia doon. Di ba, dapat may mga option. Bigyan mo na option yung mga mahihirap. Yung mga mahihirap na nagpayaman sa'yo. Bigyan mo naman ng option yung mga pobre na nag-look-look sa'yo sa pwesto. My gosh. Masyado kang makasarili samantalang ikaw, puro branded naman sigurado mga iniinom mo. Kakaloka. Arte ang mga hampas lupa, walang karapatang bumili ng branded. Correct. Alam mo, meron kakilala ha? Ito, ano dito, invento time din to ha? Meron kakilala. Mahirap lang sila. Pero, nagsusumikap sila na makabili ng mga ng quality gamot kasi concern nila yung sarili nila. 'Di ba? Bigyan niyo ng chance yung mga pobre tampas lupa na makatikim ng ano, magandang gamot. 'Di ba? Paano kung hindi sila hiyang sa ano? Hindi sila hiyang sa generic. So wala na ibang option sa ano, sa ospital. My gosh. Nakakaloka. Sabi ni Taong Grasa, Peki to the Max si Idol Kulto. Correct. Sabi ni Wilbert Merialis, invento time talaga si Turbo. Siyempre naman. Of course. Brent Stevie, hello. Ay, si Brent Stevie nagpapacute. Manila Dreams, wala ka na masyadong huwag ka na masyadong magpalit, madam, kasi magalit, madam, kasi mababawasan ang beauty mo. Pero my point si Rafi dito, common knowledge na ang mafia style ng global medical industry. Hindi nga matibag yan sa US eh. Ay sa akin naman, Malina Dreams, okay. Kung alam pala niya kung sino-sino yung mga yan, di kasuhan niya na para hindi na kumalat pa, para hindi, ma'am, hindi na mas lumaki pa. You know what I mean? Kung totoo yung sinasabi niya, alam naman pala niya kung sino-sino, kasi sabi nga niya, hanggang December, nakabook na. Diba? Sawatahin mo na agad. Puro pibida ginagawa kasi. Ang dami mo ng pabidang sinausawan. Lahat na lang ng hearing nagbidabita ka. Ano na bang nagawa mo para sa mga mahihirap talaga? Diba? Ano na ba talagang nagawa mo para sa mga pobre at hampas lupa? Katulad yan, ang issue ngayon is about sa mamahaling gamot at sa generic. Ano bang pwede mong magawa para sa mga pobre?
Kasi ang gusto ni Rapimonyo, pag sa public hospital, dapat generic lang ang gamot, walang mamahalin. So ang mamahalin para lang sa private. So talaga ba nakahiwalay ang hampas lupa? Talaga bang nakahiwalay ang mga hampas lupa sa mayayaman? May gulay. Diba? Bakit hindi mo gawa ng batas yan? Sabi ni Rene Ranoa, Miss Alona, may generic ba ang robust? Baka makamura naman. Gravity. Sabi ni Sweet Sense, dapat ang ginawa ni RT, paimbestigahan muna niya, hindi ang diniska sa Senado. Then kapag napatunay niya na totoo nga, then kasuhan niya. Yung yan nalaman tuloy ang buli. Correct! Yeah, actually, yan din ang ano ko, Sweet Sense eh. Diba? Puro kakuda. Wala ka rin mga ebidensyang dala. Ngayon, kung totoo yung chinichika mo, na may mga ebidensya ka nga, dapat nga kasuhan mo yan. Dapat hindi kayo nagbida-bida yan. Diba? Sana ginawa mo, tama yung sinabi ni Sweet Sense, imbestigahan mo para mahuli mo. Kaya nyo nangyari kay Excel, diba? Ang dami nagreklamo kay Excel Sebastian sa allegedly scam na ginawa niya. Diba? Dahil binulabog mo agad si Excel, si Excel Sebastian, nakatakbo papuntang Japan. Although, hindi naman ako talaga sure kung totoo nga yung bininta kay Excel, ano? Pero yun yung issue niya, diba? Napakaraming na exam ni Excel. Hindi mo malang inimbestigahan muna. Dahil nga, kating-katika. Kating-katika, masyado kang mainit. Diba? Gusto mo, magba-viral ka na naman. Chinika mo na agad si Excel. Ano nangyari? Eh di nakatakbo na sa Amerika, sa Japan. Diba? Sana gano'n din ang ginawa mo dito. Kung totoo yung sinasabi mo at totoong mahal mo ang mga Pilipino, lalo na mga pobre at hampas lupa, imbestigahan mo muna yung sinasabi mong anong yan, mga junket-junket eklabo na yan. Tapos kapag napatunayan mo na totoo nga pala talaga, kasuhan mo, hulihin mo. Eh puro ka gaga, puro ka chika eh. Puro pabida lang ang gusto mo kasi. Pero ang totoo, wala ka rin namang ginagawa para sa amin. Sa amin kasama ako, my God. Diba? Kakaloka. Sabi ni Dina natuto, kung gusto niya makatulong sa mahihirap, he should shoulders all the less fortunate hospitals with matutuwa pa sa kanya mga tinatawag niyang hapas lupa. Jules TV, ang nagawa po niya ay manira ng pamilya at siraan ng pagkataon ng isang tao. Correct! Diba? Pagdating sa Kabitan, diyan ka magaling. Kabitan, tsupaan. Diyan magaling si Tsupaeng eh. Tanginan yan. Sabi ni Nel Canvas, yung ginigisa niya yung pinaglalabas nila ng... Yung ginigisa niya yung pinalalabas niya ng ebidensya. Correct. Di ba ikaw ang nagbibinta? Ikaw ang nagsasabi? So dapat dala-dala mo na rin mga ebidensya mo. At saka yung suggestion ni Sweet Sense kanina, maganda yun eh. Di ba? Kung meron ka palang nalalaman dyan, imbestigahan mo. Tapos ayun, ishoot mo. Eh putang ina, inuna mo yung grandstanding mo, leche. Ngayon, kung totoo yan, di nakawala na naman. Ang inang yan, kabubuhan. Sabi ni Epic Narrator, fame, power, and wealth. Yan lang ang mahalaga kay Tulfo, wala na iba. Correct. Amen. Sabi ni Corazon Garamay, sa totoo lang, may point ni CIT na mahal ang gamot sa loob ng ospital. Pero dahil siya yung nagsalita, nakabwisit pakinggan. Grabe naman, Miss Corazon. Hindi, actually, sa akin naman, mahal naman talaga ang mga branded. Okay? Given naman talaga yan. Ang sa akin lang, Miss Corazon, huwag niyang alisan ng option ang public hospital. Kasi nga, ang gusto ni Ratimonyo sa public hospital, generic lang. Diba? Pwede naman pumili pa lang pasyente. Kasi, diba, pagka pumunta ka sa pharmacy, tatanungin ka naman ng pharmacist eh, kung generic o yung branded eh. Diba? Pero wag niyong alisan ng option. Kasi hindi naman lahat ang mahihirap, hiyang sa generic. Diba? Meron ding mahirap na hindi hiyang dyan. You know what I mean? My God, patikimin naman natin ng mamahaling gamot o ng matinutinong gamot yung mga pobre. May gulay. Sabi ni Michelle, sila na ang dalhin mo dyan sa Senado. Sila ang sigaw-sigawan mo. Correct! Tama si Michelle. Yung mga sinasabi mong nakabuo na hanggang December, yung mga alam mo na yan, yan na dalhin mo sa Senado, sigaw-sigawan mo, tapos i-contempt mo. Nakakaloka.
Sabi ni Rera Noa, kung may ebidensya siya sa junket ng mga doktor, bakit di niya kasuhan? Si Attorney Libayan nga, marami siyang na-file. Correct. Again, ang sinabi ni Rera Noa, simple lang pero rap. Alam mo naman pala, ba't di mo kasuhan? Si Attorney Libayan nga, isang tambak na yung kinaso mo, road to 100 na eh. Diba? Tanginang yan. Sabi ni Nel Canvas, ganun, di ba ganun siya, Miss A, dapat sa susunod na may kakasuhan o nakatulong na ganun lagi litanya nila. Correctness. Sabi ni Sir Deuce, ang ilulugi natin, araw-araw tayong high blood, araw-araw di siyang happy trigger sa kasyungahan. May gulay. Sabi ni Teresa Martinez, discrimination always art. Correct. Actually, oo nga, nakaka-discriminate naman. Hindi ba pag-discriminate sa mga pobre yung sinabi mo? Nasa public, dapat ano lang, dahil nga may hirap lang daw ang nandyan, dapat generic lang. Dahil hindi daw nila ma-afford ang mahal na reseta, ang mahal na gamot. Huwag mo silang masyadong underestimated. Baka meron namang mahihirap na nagsusumika para maka-afford ng mahal na gamot. Huwag mo silang underestimated, Rafi Monyo. Kala ko ba mahal mo sila, leche ka? Robas nga is option ng branded na Viagra. Ah! Oo nga, no? Oo nga, no? Oo nga pala, Robas is parang Viagra nga pala, correctness. Diba? Sabi ni Matthews Maximus, gawa ka ng batas turbo na bawal ang mahal na gamot sa public hospital. Correct. Gumawa ka ng batas. O kaya gumawa ka ng batas na yung mga branded medicine maging affordable din sana para sa mga mahihirap. Diba? Kung totoong mahal mo, wala, dapat antanawan mo na utang na gabi yung mga pobre na yung mga hampas lupa na yan. Kasi nang dahil sa kanila, senador ka na, leche ka. Diba? Nang dahil sa mga pobre yan, diba? Nasa kongreso na si Jocelyn at saka si Ralph. Na dahil sa mga hampas lupang iyan, si Maricel, diba? Baka maging kongresista na. At nang dahil sa mga mahihirap na pobre at hampas lupa, senador ka na, mayamang ka na, makapangyarihan ka na, leche ka. Gumawa ka ng batas na makainom na maging affordable ang mga branded na gamot. Para ma-experience naman ng mga pobre na pinagkakautangan mo ng loob. Lady Ned, baka din niya alam ang yung junket. Junket is public money, di ba, Mang Tembyong? Ayun nga, ano ba yung junket na yan? Di ba, sabi ni Lady Ned, baka din niya alam yung junket. Junket is public money, sa Mang Tembyong. Mang Tembyong, if you are still here, please answer, please answer! Sabi ni Nel Canvas, marunong ba kumilala si IT ng branded eh ang Gucci sa kanya? Pang middle class? Well, may point. May point si Nel Canvas. At hindi pa, pati yung aso niya naka-Gucci. Pati ang mga aso niya naka-Gucci. Ang aso niya naka-Gucci, hayop. Nakakaloka. Tapos sabi niya, nagagalit siya. Naalala ko lang sa loto, no? Yung nawalan daw ng trabaho yung mga, ang matawag doon? Yung mga collector? Ano matawag doon sa loto na yon? Basta nawalan daw ng trabaho yung mga kobrador. Sa galit na galit si Rafi Monyo kasi nawalan daw ng trabaho yung mga kobrador. Ilang pamilya daw ang papatayin kung magiging iloto na. Galit na galit siya. Diba? Kung talagang nahihiya ka, kung talagang concerned ka sa mga kobrador, tangina mo, dapat yung Gucci, yung aso mo na naka-Gucci, hindi mo na pinagmamalaki. Nakakahiya naman sa mga kobrador at saka sa pamilya nila na tagutob. Hayop. Ito namang mga tulpunatics, di ba? Pag nakita nila si Rafi Monyo, pati aso niya, terno, para sa'yo naka-Gucci, alam mo, sasabihin ng mga tulpunatics, deserve. Deserve ni Rafi Monyo yan, syempre. Ang ina, pero kapag kaibang mga politiko, magaganyan, kita mo. Sang katutak na pamumuna ang gagawin ng mga yan. Kobrador. Di ba? Pater Noster, 100 na lawyers na yung inisponsor ng na batas para sa si Ferrer na bedo ba? Paano yan ha? Priority ng Pangulo yan. Bobo nga kasi. Grabe. Gravity. Kakaloka. Sabi ni Matthews Maximus, nagiging dog show ang mga Senate hearing pag andyan si Turbo. Correct. Ba't di ka sumama kay Hailin Budol? Mag-dog show kayo pareho. Leche ka. Akabwisit. Kakabwisit. Sabi ni Miss Kael, bumubula na ang bibig ni RT pag nasa Senado. Parang gusto niyang i-occupy lahat ng oras sa pagsasalita niya doon. Kakaloka. Sabi ni Epic Narrator, disclaimer, minimimik lang po ni Miss A si Erwin Tulfo na tumawag ng hapastupa sa mahihirap. Talagang magaling kay Erwin yan eh.
kay Erwin Tulfo yan eh. Adal ang mga tumataya daw sa, ano ba yung sinabi niya? Basta may sugal siyang sinabi. Ang mga tumataya daw, yung mga hampas lupa, leche kayong mga Tulfo brothers kayo. Kung magsabi kayo ng hampas lupa, kung makapagsabi kayo ng pobre, akala niyo naman ang tataas ang tingin niyo sa sarili niyo sobra. Tanginang yan. Di na natuto. Ano sa English ang hampas lupa? Smack to the soil. You should check turbo shoes. Collection. Ay, napanood ko yan. Napanood ko yan yung mga ano, mga collection na sapatos ni Rafi Monyo. Pati mga collection niya ng mga damit. My God. Favorite pala niya, Versace. Diba? Tapos galit na galit ka dahil maraming magugutom na ano, na mga kubrador. Pero hindi ka nahihiya na ipagyabang mo yung mga branded mong damit, branded mong sapatos. Pati nga ang aso mo, naka-Gucci hayop ka. Diba? Sabi nila, hindi mga outlet po yung sa sarado kasi finish contract. Sabi ni Manila Dreams, alam naman ni Tulfo na ang medical regulation natin na kontrolado ng mga giant medical brands, ang medical profession ng bansa, eh bakit pinapahiya pa niya yung mga doktor? Halat, nagpapasikit nga lang, Manila Dreams, pasikit lang. Ano bang bago kay Rafi Monyo? Nagpapasikat lang. Wala naman talaga siyang malinaw na purpose para sa ating lahat. Dahil ang gusto niya lang naman talaga mag-grandstanding. Yung tuwing may senado, palaging kailangan may iwan ng tatak Rafi Monyo. Yun lang naman talaga gusto niyan. Diba? Yan lang naman ang gusto niyan. Taong grasa, kapal mukha ni Idol Kulto. Makapal talaga ang mukha niyan. Kakainom niya ng robas, pati mukha niya tumigas. Diba? Sabi ni Zanyu Hor, House of Representative now, House of Rafi na may gulay. Diba? Sabi ni Neil Canvas, alam naman yung field nila yon, umi-exam nila si Rafi. Correct. Yan nga sinasabi ko eh. Tama si Miss Neil Canvas eh. May point siya dyan eh. As if naman may alam ka sa medical na yan. As if may mga alam ka sa medical practices. Diba? Na para mag-aarte-arte ka ng ganyan. My God. May gulay. Alam mo, mabuti na lang si Secretary Herbosa. Herbosa ba, tama ba ako? Magaling. Hindi nagpasindak sa hayop niya sa Rafi Monyo. Pero si Rafi Monyo, in fairness ha. In fairness kay Rafi Monyo ha. Dahil alam niya ang kalaban itong si Secretary Herbosa. Hindi niya sinindak. Although, ini-interrupt niya, pero hindi niya sinindak. Gusto mo? I-content kita dito, sinungaling ka. Diba? At least hindi niya sinindak. Kasi alam niya papalagi. Well, business everything nga pala. Well, correctness, of course. Perfect person yan eh. Lahat na sa kanya. Parang Dumadanyal Padilla lang yan eh. Nasa yon na ang lahat. Madam, sana dyan sa Senado may susupalpal sa kanya dyan sa hearing sa Senado para matauhan siya. Alam mo ba, ang sinabi sabi niya, si Sir Nick, tama ba? Kasi sa isang banda, pwede ha, ang sinasabi ko, posible, na kaya ganyan din yung mga senador na yan. Hindi masita-sita itong si Rafi Monyo. Maybe because sa darating na election, baka gamitin din nila si Rafi Monyo because alam naman natin lahat na malakas si Rafi. Diba? Manlakas mambuwisit, malakas magtalitalinuhan. Hindi. Seriously. Kasi diba, maraming followers si Rafi Monyo eh. Kaya siguro, yung mga politikong yan, gagamitin din si Rafi Monyo sa next election. Siyempre nga naman, kung hindi sila friendship, kung hindi nila beshi si Rafi Monyo, maapektuhan yung makaka-apekto yun sa boto na maaari nilang makuha. Hindi katulad kung friendship nila si Rafi Monyo, siyempre automatic. Yung mga Tulfonatics, magiging friendship din nila. Ay, doon na to, yun lang yung nakikita. Yun lang yung isa sa mga nakikita kong dahilan ba't hindi nila sinisita yung hayop na yan. Diba? Sabi ni Nel Candace, sa huli medyo tumiklop siya. Diba, tumiklop din siya. Kasi nakita niya palaban eh. Sumasagot. Medyo tiklop siya dyan. Hindi talaga siya nangahas talaga na nai-intimidate si Secretary. Parang siya kayo na-intimidate eh. Diba? Meron na si GM Robles. Ano si GM Robles, Miss Janet? Sinupalpal din ba siya? Si GM Robles, ang ano, pwede niya makaalyasa?
kaalyansahan niya siguro sa dati na, eh, ganyan rin naisip ko, baka kakaalyansahin nila si Rafi Monyo. Diba? Kasi si Rafi Monyo, confident yan, kahit solo lang siya eh. Yung mga senador na yan, kakaalyansahin nila siguro si Rafi Monyo, gagamitin nila si Rafi Monyo. Pang ano ba? Diba? Pang tawid gutom, charot. Diba? Kaya even si ano, Senate President Subir, playing safe lang. Correct, playing safe. Nick Babaren, andoy, madam, kahit maraming followers siya, kung araw-araw naman makita na grandstand siya, mawawala din yan, madam. Di naman tanga mga tao ngayon para iboto siya. Well, actually, Sir Nick, marami namang tool fanatics na ang nagising. Marami na. But sad to say, hindi pa nang lahate. Nandyan pa rin yung mga walang hiya. Sabi niya, Sir, dun, Tulfo Martin Tandem, correct, niluluto yan. Narinig ko na rin yan, Tulfo Martin Tandem. Diba? Narinig ko na din yan. Matthews Maximus, parang yung hearing sa DND, supalpal din. DND, ano yun? I-check mo nga, Matthews. Ay, si San Francisco pa mulaklaking. Dapat imbisigan si Rafi Monyo sa ginagawa niya pambubuli. May mga namatay at nagpakamatay. Oo, kaya nga eh. Wala nga naglalakas loob. Walang malakas ang loob na kasuhan itong si Rafi Monyo. Sabi ni Teresa Martinez, Miss Alona, legit kaya lahat ang followers ni RT? Well, hindi. I don't think so. Pero hindi lahat yan. Yung iba, robot. Yung iba dyan, robot. Kyle Dutch, ayaw kong mag-vote kay Rafi Tolonges na yan. Yabang, kala mo alam. Well, alam niya lahat. Kyle, alam niya lahat, Kyle. BS and everything yan eh. Perfect guy. Lahat alam niya. Sabi ni Tambanig. Tambanig, pwede. Tambaloso. Sa tsaka banig, Tambanig. Ang ganda niya na Neil Canvas, ha? I love it. Sabi ni Miss Janet, hindi ako naniniwala sa mga followers na yan. Sa bawat pamilya o mag-asawa sa ITIA na magkaaway, yung isa na pahiya, wala na sa side niya idol nila. Tama. Ganyan din sa mga ginawa niya si Snada. Correct. Kaya nga hindi lahat yan legit. Yung iba robot na dyan. At saka marami na rin kumalas dyan. Tama si Miss Janet eh. Yung isang pinahiya mo, buong pamilya nun ayaw na sa'yo. Diba? Yung isang polis na pinahiya mo, yung isang doktor na pinahiya mo, isang asosyasyon na ayaw na sa'yo. Department of National Defense. Ay, kay ano? Kay Secretary Galvez. Tama ba ako, Secretary Galvez? Oo nga. Vote Tulfo for President, M. Romualdez for Vice President. Charot! Nakakaloka! Hearing sa DND, sinupal pa. Oh, yun nga, sinupal pa ni Secretary Galvez. Tama lang yan. Dapat nga sinampal pa yan eh. Nakakaloka. Sabi, ay, hello, Win Montero. Hello, good evening, Miss Alona Beautiful. Thank you so much. Nakakaloka. Ito si Rafi Monyo, talagang ano. Well, again ha, ulitin ko lang ha. If it is true yung sinabi mo, Rafi Monyo, na may alam ka sa mga junketa na yan, kung kilala mo yung mga yan, kasuhan mo na para matigil na yan. Alright? Ngayon, kung yan ay chika mo lang, wala ka ng mga ebidensya, itigil mo na. Kasi nilalason mo utak ng mga manunood. Yung mga ordinaryong mamamayan na nanonood ng hearing at nakikinig sa mga pinagkukuda mo, makaka-apekton sa pag-iisip nila. Baka mapaniwala mo pa sila. My God. Hello, Len Yoshi. Hello. Thank you so much. Sabi ni Kahel, yung kumari ko, 360 degrees nang bumaliktad. One week ko lang siyang niligaw sa panoorin mga content ng mga Batas community. Oh, nice, nice, nice. Thank you, Miss Kahel. Marcius Maximus, naging usapan lasing ang Senate. Correct. Laging ganyan eh. Laging ganyan na lang. Kapal nga na mukha. Diba kahit na barangay chairman, hindi papasa yung utak mo, sa totoo lang. Sabi ni Rolando Algar, hindi yan titigil sa pagmarunong si Rafi, lalo at alam niyang maraming mga taong walang alam kung di ayuda lang mula, correct. Yan yung sad but true. Diba? Sabi ni Nick Andoy, madam, di man nanalok kay Sara yan, si Rafi Monyo, baka mangulelat lang siya at mapahiya kapag tumakbo. Actually, nagkaroon ng Pulse Asia o Pulse Asia, alam mo yun, sa presidential candidate, nag-number one si Sara, tapos pangalawa si Rafi Monyo. Pangatlo si Lenny Robredo. Si Tambaloslos, nasa bandang huling part. Mahina talaga si Tambi.
Diba? Again, naulitin ko, sinabi ko na to kahapon at saka nung isang araw. Hindi natin nahayaan na mananalo si Rafi Monyo kung tatakbo man siyang presidente. Paano natin niya avoid yun? Paano natin na hindi siya maipapanalo? Diba ay sasagot niya, hindi natin iboboto? No. Maaring hindi natin siya iboboto, pero iboboto siya ng iba. Ang gagawin natin para hindi siya manalo bilang presidente kung tatakbo nga siya, is huwag natin siyang hayaang makatakbo. Naku, si Wing Montero, thank you so much. Sipakulay na naman si ano, si Sir Wing, thank you so much, thank you so much. Sir Wing, baka maubos naman ang dollars mo. Thank you so much, salamat, thank you, thank you. Anyway, si ganyan na nga. Ganyan ang gagawin natin. Hindi natin siya hayaang tumakbo. Diba? Meron yung kaso, yung kanyang citizenship, questionable. At saka ano yan, alam naman natin lahat na convicted yan ng libel. So yung palang grounds na yun eh, para hindi siya makatakbo. Paano nakalusot itong si Rafi Monyo? Sa totoo lang. Pero sa next election, hindi na natin nahayaan na palusutin na naman ng COMELEC, ang hayop na si Turbo na yan. Kaloka. Madam, baka binayari niya ang nagsisurvey, kaya number 2 siya. Well, bahala siya sa buhay niya. Basta hindi natin siya hayaang makatakbo. Pilayin! Putuli ng paa! Puta kayo na yan. Pag tumakbo, pilayin pati din. Sabi ni Sir Dudes, abad na hihirapan niyang masolve ni Tulfo ang problema ng chok, jobos at electric fan eh. Bakit action man tawag sa kanya? Correctness. Tayo lang yan, galit na galit siya sa PTA, di ba? Yung mga nagdo-donate ng jobos, ng ano, puta kayo na, i-design na yung jobos, leche. Takay na nga. Hi, Sir Enrique. Gandang gabi. Gandang gabi din. Ayop na yan. Takay na mo sa'yo na yung jobos leche. Diba, huwag natin hayaan makatakbo yan. Siguro palaboy, hello. Shout out daw sa COMELEC leche. Takay na nga. Kaya i-subscribe po natin lahat ng vloggers sa salungat sa mga maling gawain. Correctness. Diba, spread natin. No problem naman, kahit hindi nyo naman i-share yun sa akin, okay lang yan. I-share nyo yung mga sa iba pa, lalo na yung kila Atty. Libayan. Nakakaloka. Perfect effect, like and share. Thank you so much. Nakakaloka. Sabi ni Miss Janet, spread the news, always like and share our videos. Umpisa natin sa mga sarili nating surroundings and friends. Actually, ganda itong sinabi ni Miss Janet. Simple lang, pero maganda. Diba? Umpisahan natin sa sarili nating surroundings and friends. Eventually, it will spread out. Ang ganda din sinabi ni Miss Janet, napakasimple lang, pero tumagos. Tumagos sa dibdib ko. Ang sakit nga, tumagos dito eh. Ang ganda to, di ba? Ang ganda, seriously, ang ganda. Sabi ni Sir Francisco Pamulaklak, bantayan natin ng Certificate of Candidacy ni Rafi Monyo. Pag nagsinungaling, pailan agad. Bago kasi sa, ano? Pailan agad kasi sa COMELEC. Correct, tama. Share lagi LS mo sa Discord. Ah, thank you so much. Perfect effect. Thank you so much. Sa mga FB pages natin, correct? Diba? Correct, tama. Sa totoo lang. Hindi, tsaka tama din si Sir Francisco Pamulaklakin. Kapag ka nag-apply, babantayan natin certificate of candidacy ni Rafi Monyong Hayop. Diba? Doon, marami siyang kasinungalingan doon eh. Para out agad ang demonyo na yan. Sabi ni Epic Narrator, sinubukan kong i-share sa mga ka-boardmate kong Tulfo Natis. Ngayon, magkaaway na kami. Kaya Epic Narrator, kapag dapat naglalakad kami, dala ka palaging tubo. Protection mo sa sarili mo. Hindi, ako din naman ganyan eh. May mga workmates ako o ilang mga kaibigan ko na, alam mo yun, magkakagalit na rin kami. Na okay lang naman sa akin. Diba? Nagagalit sila sa akin dahil tinitira ko si Rafi Monyo. Okay lang naman din sa akin. Ganun din eh. Hanggat nandiyan si Rafi Monyo, hindi ko rin siya titigilan eh. So, diba? Kung magkakaaway na kami ng mga kaibigan ko ngayon, okay na lang din. Ganun talaga eh. Matius Maximus, yun lang wag maging number one sa mga survey. Malaking bagay sa adikain ng batas ko. Oh. Neil Canvas, mahaba pa po ang time. Marami pa tayong mamumula sa katotohanan. Magdilang anghel ka. Dapat sana nga, Miss Neil Canvas. Absent ang mga palayan ngayon. Baka nga nakapila. Baka sweldo time. Ano ba ngayon? Ados? O baka bumabali? Bumabali, my God. From Nick Ab,
babaren Amboy, ang mga Pilipino na botante kasi ngayon, mabigyan lang nung tupag ni Rafi Muñoz yung boto na di naman pera niya. Correct. Na yamang asa ang sabungan sa ingay ng Senado. Oo nga, ang galing din sa doon sa. Ako nga literal sa messenger ko sinindi, hindi pa naman ako nabablock ng mga friends ko. Nakakaloka. Ako ganyan. Ang dami na. Kahit yung mga kapitbahay namin, nagsasabi sa nanay ko. Nanay ko nagsabi sa akin, Alona, sabi ni ganito, ni ganyan, huwag mo na raw awayin si Tulfo. Pati mga kapitbahay namin. Buti na lang, walang bobong Tulfo natin yun. Baka bali day ngayon. Baka bumabali sila. Kakakaw lang challenge pag walang Tulfonatics, no? No? Kakaloka. Pero alam mo yon, hindi, alam mo yung mga Tulfonatics na nandito, yung mga taga-kabilang parlor, pag nandito naman sila, bumabait na sila eh. No, mabait na sila pag nandito sila eh. Mabait naman sila pag nandito na sila eh. Nakukuha din sa maboting usapan. Nakakaloka. Ay, nako. Kaloka. O, yun lang. O, sige na. Magpapaalam na ako. Ano oras na ba? Naka 1 hour and 30 minutes tayo. Welcome naman po namin sila. Correctness. Sabi niya, akala may rally sila ngayon April 2. Grabe naman. May rally ba? Sabi ni Maria Ibarola, Rafi Monyo, mambabatas daw na wala namang alam sa batas. Ang ending, presidente ng PDA. Taong grasa, maaga yang si Kulto kay dating pangulong ano ng Peru, Alberto Fujimori. Sabi to, hello, Tony Cruz, hello. Si Mike Abe, bumaligtad na kay Rafi Monyo na siya baka malaki bigay. Ay, ganun ba? Magis Maximus, na high blood lang ako pag merong bago argument. Pareho tayo. Kanina nga sa nasa work ako, gigil na ako eh. Kasi gusto ko na umuwi eh. Kaya nakakamisin yung mga nasa kabilang kubol, correct? Sa FB ang balwarte ni Tulfo, pero madami-dami na din tayo doon. Skyle TV, bagay sa'yo mamang Red. Modada, thank you so much. Yeah. Ay, nako, salamat sa'yo. O sige, magpapaalam na ako. Sobrang thank you so much. Abangan nyo yung ano ha, yung kay Bukeke. May nilabas na ebidensya itong si sino ba to? Si Majalika Jutangina. Sa totoo lang, ayoko ng personalan pagdating kay Majalika Jutangina. Marami lang kasing red flag. Kasi pinakita niyang ebidensya. Na totoo lang. Malungkot kasi walang maguyog. Eh, pero nakakaloka ka. Nakakaloka. Okay, Miss Pla. Siyempre, thank you, Miss A. Thank you, them. Niyo, kaubat. Delikado talaga siya. Style niya ni Idol. Pati doktor, ginawa ng kwento corruption. Pag na-hospital yan, walang atenda ko. Diba? Pag na-hospital si Rafi Muñoz, sino kaya gagamot yan? Pati mga doktor, sinisiraan niya. Nakakaloka. Ay, nako. Anyway, sabi ni... Teka, hiwalay na kayo ni Melo Babis mo. Nawala man akong jowa. Nakakaloka. Ikaw talaga. Ayun. Anyway, salamat. Maraming salamat. Thank you ulit sa pagsama niyo sa akin ngayong gabi na ito. Salamat. Epic Narrator, Lulgen, Miss Janet, thank you so much. Amy Reps, Nail Canvas, Lady in Red, Patronisio, Corazon Garamay, Sweet Sense, of course, Perfect Defect, Gurong Palaboy, Ariel, Ping Mansiba, hello. Thank you so much. Maraming salamat. Si Miss Win Montero, maraming salamat. Sobrang thank you so much. Sino ba Bob? Si Kyle TV, maraming salamat. Si Maria Ibarola, salamat, of course. Ayun lang. Yung mga iba, hindi ko na nabagit. Sorry, si Matthews Maximus, si Lord Glenn, okay? Ay, si Lord Glenn, si Matthews Maximus, hello. Perfect effect, of course. Francisco Pamulaklaki, maraming salamat. Thank you so much. So, Nick, salamat din. Nagurong Palabi, of course. Maraming salamat. Maraming salamat palagi. Win Montero, sobrang salamat sa pakulay mo. Salamat. Thank you so much. Abangan natin kay Bukeking Hayop, pa. Bukeking Hayop. Miss Kahel, salamat. Thank you so much. Please don't forget to share and subscribe to like. Okay, maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you so much. Good night, mama. Mahal ko kayo. Bye, mama. Bye, thank you. Kakaloka. All right. Okay, thank you so much.